Monte de Tanay, kung ito'y tawagin noong 1606 o mas kilala ngayon sa pangalang Tanay. Sa isinagawang survey noong 2010, mayroong higit kumulang 98,879 na individual ang naninirahan sa lungsod ng Tanay at mayroon itong 19 barangay. Isa na rito ang Plaza Aldea na binansag ang pinakamagandang barangay sa lahat. Sa barangay ng Plaza Aldea, matatagpuan ang Himlayang Tanay kung saan nakalibing ang libo-libong kapamilyang na mayapa na. Dito rin matatagpuan ang halos 25 pamilya o pataas ang patuloy na naninirahan kasama ng mga patay. Si Ate Lolita Marcelino, 54 na taong gulang, ay isa sa iilang pamilyang naninirahan dito. Lolita Marcelino. Ilang taong na po? 54. Gaano katagal po kayong naninirahan po dito? 1984, 34 years. 34 years na po kayo. Paano po ba kayo napunta po? Wala kaming tirahan na, pinaalis kami dun sa Tanay, kaya dito kami napunta. Ano po bang hanap po? Naglalabada, naglilinis ng bahay, nagtitinda, yun lang. Nag-aaral po ba yung mga bata? Nag-aaral ko lang anak ay yung isa, yung aking first year, si Rico Dan. Tsaka... Saan po siya nag-aaral? National. Yun lang. Tapos nabanggit niyo po na eskwela po siya ngayon? Kay Big Soto, yung aking babae, na si Rochelle Lopranco. Naging ko ni Big Soto yun. Saan po kayo kumukuha po ng tubig at ilaw po sa pang-araw? Lawasa. Ngayon, yung kuryente, wala kaming kuryente. Kapag Pasko, bagong taon, nakikikabit lang kami sa kapitbahay. Kaya ilan taon po kayong wala kong kuryente? Simulat sa hapon ako, wala akong kuryente. Kandila lang ilaw ko. Yung mga tubig po, saan po yun sa... Lawasa, nakikigib din ako sa kapitbahay. Ganun. Ano pong ginagawa niyo kapag meron pong kagyo o sakuna? Pupunta kami sa sementeryo kung saan yung magandang medyo bahay. Doon kami natutulog, nagpapaabot kami doon ng makatapos yung bagyo. Sinamahan kami ni Ate Lolita kung saan namamalagi ang kanilang pamilya tuwing hahagupit ang malalakas na bagyo sa kanilang lugar. Katulad na lamang ng humagupit ang bagyong Yolanda noong taong 2013, kung saan binaha at tinangay ng bagyo ang bubong ng kanilang tahanan, na malagi sila sa lugar na ito ng mahigit kumulang na 2 linggo. Madumi pa, madumi yun. Tulugan kasi ito noon na yun. Kasi po kayo natulog po noon? Dito kami natutulog. Noong wala pa yan, wala yan. Dito kami natutulog, kaya dito sa ibabaw na litso. Ito. Pag bumabagyo. When kailan po kayo inabutan ng tulong ko ng Diyos? Paglaan kami bumabagyo dito, tsaka pa lang kami lumalapit para humingi ng tulong. Binabaha rin hanggang 20. Hanggang 20? Oo. Tapos ilang. Paano po yung minagawa po? Di, umaahon nga kami sa sementeryo para medyo makuan yung aming tubig. Pag humupuan na yung tubig, tsaka kami lumilipat dito. Saan po ba kayong naalok po ng relokasyon ng tirahan? Nga, sa Sampaloc, ayaw nga namin kasi nga gawa ng mga anak namin at saka yung apo ko sa Kitin, malayo kami sa Kabayanan. Bago kami makarating ng Kabayanan, siyempre baka yung apo ko, ano nang mangyari, di ba? So hindi po kayo pumayag? Hindi ako pumayag. Bukod po dun, kasi nalaman po namin na yung housing budget po, may binabayaran po. Oo, meron kaming babayaran daw, 200 daw kada buwan. Siyempre ako nag-aalanganin kasi wala nga akong pang lagi-lagi kasi anak ko naman, di naman lagi sila may trabaho. Kaya kumbaga, hindi ako kumuha. Dito ako nakatira. Ayan, yan yung bigay sa akin. Yan lang. Sa lugar kung saan nakatirik ang tirahan ng pamilya ni Ate Lolita, nakahimlay ang iilang labi ng mga nakalimutan at napabayaan na sa pagdaan ng panahon. Dito yung dati may nakalibing dito, kumbaga, siyempre wala kaming tirahan, natitiis na namin dito tumira, matulog. Pero naiisip ko pa rin po ba na merong kahit ngayon? Oo, minsan pag undas, kami nalang nagtitirik ng kandila. Ito aming lutuan, dito kami natutulog, yung aming tatlo.
Dito lang po? Dito lang, yeah. Pagkatapos namin, dito kami natutulog. Ano po hinihigaan niyo? Eh, karton lang at saka itong, ano yan, maliit na banig. Tapos ito naman yung isa ko sa anak ko. Ito lang, oh. Ah, may ganyan naman. Oo, yung isa kong anak, ayan. Sa tingin niyo po, sapat po yung nabibigay na tulong po ng DSW? Hindi sapat. At siyempre, nagahanap buhay din ako, nagtitinda, ganyan. Kumbaga, malaking tulong sa amin yung bigay sa amin ng DSWD dahil nakakaluwag sa amin yun. Yun. Pero kung mga 5% na wala naman po, personalidad po na personal na tumutulong man? Wala. Wala na po punta dito para sabihin yung tutulungan kami dito. Wala talaga. Kung hindi kami ang kusa lalapit sa DSWD na para mangingi ng tulong, yun. Tsaka mabibigyan kami ng konti, isang kilong bigas, ganyan, tatlong laki ni, ganyan, yun lang. Wala na. Nakapanayam namin ng Officer in Community Affairs and Officer in Charge ng Himlayang Tanay ukol sa mga naninirahan dito at sa tulong na kanilang iniaabot sa mga walang tirahan. Sa unang question po namin, sir, meron po ba kayong alam tungkol po dun sa mga pamilya na naninirahan po sa malapit sa cemetery? So far, yun naman ang unang inalis natin eh. Kasi hindi naman bagay tumigil sila sa palibot ng cemetery eh. So, inalis namin sila, pero binigyan namin sila ng kanilang matitigilan. Kahit siya meron kasing programa ang pamalambayan ng tanay na yung mga site namin para sa mga informal settler. Na iyan ay partner ng NHA, yung National Housing Authority. Na basta sila lilipat, may bahay na, may lupa na. Pero yun naman, babayaran nila, after 1 year, babayaran nila na monthly, sa halagang 300 pesos. Saan po yun, sir? Sa may bandang Southville 10, Barangay Plaza Aldea. Asa ko po ba ng organisasyon niyo po, sir, yung pagtulong po sa mga naninirahan po ba? Yes. Natural lamang kasi, ganang community affair, dahil trabaho namin para tulungan yung lahat ng mga, lalo yung mga former settler. Bukod po dun, sir, ano pa po yung mga action na binibigay po natin, sir? Tinutulungan namin sila, let's say, simula sila sa relocation ng kanila, no? Binibigyan namin sila ng mga pangalan, let's say, bigas, mga in-can goods, mga noodles, para sa panimula nila. Doon po, sir, nabang nagyo po yung relocation po. Ngayon pong taon, sir, o di kaya sa tetman ninyo po, sir, ilan na po ba yung na-relocate na po natin, sir? Okay, kung yung galing sa cemetery na nirelocate natin, nasa 12 families yun. Yes. So, ngayon, as a community after, naglilipat kami, let's say, yung mga nadadali ng mga widening at saka yung mga dangers of it. Yung last question po, sir, may mga pagkakataon na alok na po sila, sir. Meron na po bang mga galing po sa cemetery na lumapit po sa inyo? Naapos na po para, yun po, ma-relocate po sila? Oo, meron din. Yung kung napansin ko, napuntahan nyo yung let's say doon sa may manggahan, nagpunta sila sa amin na gusto nila lumipat kasi mahirap nga naman yung lugar nila, sementeryo. Ay kung maganda yung programa ng pamalambayan, ng aming punong bayan, meron dito nanwad po, na meron kami mga area na nililipatan para sa kanila. As of now, meron kaming isang relocation na 500 unit na bahay na wala pa nakatigil at siyang lalagyan ng mga taga-tanda. Bukod po dun, sir, may kaakibat po ba kayong organisasyon po? Wala, basta ang ano namin, yung dito sa LGU Tanay ang ano namin. Yes. Ayun po, sa inyo po yung question namin. Thank you so much. Okay, no problem. Dinulog namin ang panig ng barangay ukol sa kanilang mga programa na tumutulong sa mga pamilya at mga aksyon na kanilang ginagawa patungkol sa mga naninirahan sa Himlayang Tanay. Mayroon po ba kayong alam na may mga naninirahan po sa loob ng sanandang? Meron po. Yung mga nasa tabi ng cemeteryo, pero may part doon na yung mga private na mayaman na meron din talagang mausoleo doon. So meron. Meron po talaga. Sa tingin niyo po, ilan po kayong mga pamilya yung nakatira po doon? Mga 25 households. May mga action po ba na ginagawa ang barangay para matulungan po sila? May housing project ang Pasig na kung saan mayroong porsyento na ibinibigay sa tanay para ma-relocate yung mga nasa depressed area,
yung mga daling bahain, ganyan. So, number one na sila na kailangang ma-relocate kasi nasa tabi sila ng sementeryo na hindi dapat natitirahan ng mga tao, ng mga bata, lalo ng mga bata na exposed siyempre doon sa pag kasi naglilipatan ngayon eh. So mga yung mga dating mga 5 years, 7 years na nakalibing, tinatanggal yun. So inililipat sa bagong himlayan lahat ng mga buto. Meron na po bang mga case po na nakatira po sa himlayan po ng sementeryo ng Tanay na lumapit po dito para po ma-vail po ng... Meron, no. Meron. Kasi nababalitaan nila yung pabahay. Hindi lang kasi yun para sa Plaza Aldea, kundi may yung mga barangay na nasa Tanay. Okay po. May mga organisasyon po ba kayong kabalikad po sa programa? Pasig lang. Pasig lang po. Kasi sila talaga yung nag-initiate na magkaroon ng resettlement area rito sa Plaza Aldea. Lahat tayo ay pantay-pantay sa paningin ng ating ama. Maging mayaman, kilalang tao, artista, mga taong nasa politika, at mga taong naniniraan sa sementeryo gaya ni Ate Lolita. Iisa lang ang ating kahantungan. Parehong lugar kung saan sila naninirahan. Sa himlayan. Kung kaya't maging mapakumbaba at tumulong sa ating kapwa. Ikaw, makakaya mo kayang manirahan kasama ang mga patay? Ako po si Nelly Bradilla, kasama ang aking mga kagrupo para sa Buhay Sementeryo.